What's up mga karil? Tara, punta tayo sa Mavis Pansitan para bumili ng turon. At saktong-sakto, naabutan natin gumagawa ng turon si Lala. Bali, saging lang yan, tsaka asukal, lumpia wrapper, tsaka harina na may tubig. Bali, ang paggawa pala niyan guys, lalagyan lang ng asukal yung saging, tsaka babalutin ng wrapper, tsaka lulutuin sa mainit na mantika. Ayan. Tapos pag mainit na yung ilalim, babalik ta rin. Pag nagpula-pula, saka hahanguin. Ang presyo pala guys ng turon is 10 pesos per piece. Bali, hindi lang sila sikat sa paggawa ng turon, sikat din sila sa paggawa ng merienda ng pansit bato. Dinadayo yung pansitan nila. Hanapin nyo lang guys sa Barangay Mendez ang Mavis Pansitan. Bali, wala pala sila guys online order. Talagang dinadayo yung lugar nila. Puntahan nyo na lang habang mainit pa yung turon. Ayan guys, hinahango na kasi luto na.